Good morning, happy fiesta, Barangay Nipa. Okay, ang nangyari nga hit and run, ginbungko sa rasan scooter, ayan, ginbayaan. Okay, mga kangina, damo mga scooter ngayon nagsurunod, matikan sa east portion of Northern Samar. Okay. Yung sa salunod nga po ng pagsakas sa langit sa ating buhay. Ang ating nakatulong, ang aabot sa ating nagtutulog. Itsulat ang nakatalangan, nakatalangan na ako dapat at tumanliwan. Sa milit, gila siningatong pagsaniguro, atong din papasidunggan ang atong patron na warak na siya din sa kalibutan tungod na sa pagsunod sa kaburuton sa Diyos. Hindi sa mga ito mga pinagsulat sa natin ng Panginoon. Sa pag-antis sumakas Kristo nato sa langit, lalo ang siya iyatugod sa mga apostol. Pakaadto kamo sa natanan na sigsid sa kalibutan. Ug pasangyaw ang maupay na sumat sa natanan. At kung tumuo na mabunyagan, makakaroon. Bawalan mag-video. Guys, Kaya mula sit pa kay Baro. Ba't ko na daw? kasi rangkon lang na mo. Ha? Rangkon ba? Ano? Panahon niya, di na palang na-realize sa mga apostoles. Nga ang mga pag-antos ngayon na ilaging agihan, ang mga pagpakaraot sa ira, mao ang magdadala sa ira, pagkantong sa ginagian sa lahat. Ano ito ang matutuan ng pagkakristyano? Ang pagkakristyano, dito sa mga perdigana. Marang lang sa perdigana. Nare-record kita sa mga makupay na itong mga experience. Pero permanente nga, may ako sa Dimaro, dilim, taas, may ang tumaniwa additional 5 points. Mo ito ang natang pagkakristyano. Di pa pagkaraot kita, ginlilipang kita din, pero ngayon, nagtatabay adaptive reward dito sa langit. Actually, mo ito ang experience ni San Isidro. Ang iyong patron. Si San Isidro, sayo lang na parang uma. Nag-agi siya sa mga pagpapakaroon. Parang naman ang pagpapakaroon sa iya, ginawaan siya.
chismis nga to sa nila mayor si Vargas. Medyo mga ito sa Isidro dili nagtatrabaho kay mga mag-aralay naman na sila. Pero nagtatrabaho talaga sa Isidro. Kaya lang, antes sa magtrabaho, nakaampo mo na siya. Ay nakuha. Nakagin mo na siya sa chapel. Nag-aampo mo na at is makato sa nila umahanan. Ano yung umahanan dito? Kaya mga trigo man, puros pang-arado. So makadang mo na siya, mag-aampo. Ang sumat man sa niya mga kasi para uma, bus, hindi ba? Pagtrabaho sa Isidro. Ini nga bus kay Derek Cristiano, si Vargas, pinatagto, masarap pa. Dakto ko ini, dahil ang gano'n. Pagkita niya, sa Isidro nagawas masarap pa. Pero Derek, ipa uma. Nagto sa simbahan. Kasurusin pa pa, hindi mo niya nagtatrabaho. Kaya lang, sa nakatato siya nagkakita sa simbahan, paglingin niya sa umaga at nakakagat sa Isidro, may mga anghel na nagkakaraho. Kaya ba ito na estatwa, kita may anghel na nagkakaraho, tapos may naluhon, ito na istorya. Kamanan misa ang contingent naman sa mga magpurunyag, mga purunyagan sa barangay Nipa. Barangay Nipa Fiesta 2021. Ayan. Okay guys. Malam mineral. May malog ng mga chicks. Barangay Nipa. Ang pamatron nga Sulo. Envision ini ako le. Para muna may setting ka. Ano? Ganyan. Ya, pamiesta. Best.